So again, welcome back to my channel, Wabate Vlog. Kung nga plus dyan, maganda ko pang 3 meters. Pwede mo tingnan. Huwag mo nang titigan. For today's video nga, hindi ko na vlog yung biyahe namin kagabi kasi napagod na ako. Pero ngayon gusto ko lang sabihin na nandito kami ngayon sa Golden Castle sa Bolinao. Kailangan ko to kasi birthday ko. Tapos kailangan ko mag-relax kasi nakaka-relax panoorin yung dagat. So nakalib ako ngayon 3 days. Birthday vlog ko to. So ilan ba talaga yung nagastos ko na mag-isa mag-travel? Ano daw? Mag-isa mag-travel. Yun. Tapos mag-things kami mamaya. Abangan nyo. So ngayon nandito ako sa tabing dagat. Mag-isa lang. Meron palang nandyan. So hindi ko siya kilala. Ano do? So go. Ako maliligo sa beach, ni-enjoy ko muna. Salamat sa aking videographer na hindi nagpapabanggit. Gusto ko lang i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa lahat ng nakasupport sa akin na lagi nanonood ng aking vlog. Thank you sa inyo. Huwag po kayo magsasawa kasi mas marami, papangako ko kung mas marami pang vlog ang aking gagawin. Kahit umaabot lang tayo sa 200 views, okay lang yun. Basta may nanonood sa akin. Salamat. At sa mga gusto pa lang suggest ng aking content, mag-comment lang kayo para gagawin ko yun, promise, para matuwa kayo sa panonood nyo sa akin. Yun na lang muna, mag-enjoy muna ako dito. So ngayon nandito ako ngayon sa malalim. So mag-isa lang ako. Siyempre, thank you sa lahat. Oh no! One of the dahil din. Aray, ang sakit. Kasi may mga babato dito. Pero hindi naman siya maalon, mga katseret. Ang tahimik ng dagat. Yun. Siguro yun, sasabihin ko lang. Tahimik ng dagat kasi low tide o high tide, di ko ba alam. Basta. So, nagpipicture muna yung mga iba dyan. So, wala akong kasamang naligo ngayon. Oh. Yan, wala. Walang mag-isa talaga. So, ngayon nandito yung girlfriend ko. Charot.
So maglalakad-lakad muna kami. I-chase namin ng moment. Kasi napakaganda nga tignan yung nakaka-relax, di ba? Si Michelle. Yan si Ate Michelle. Siguro sa mga nakakilala sa kanya. O, di kasama ko siya. Kaming dalawa lang po yung nag-travel. Di ba? Napakaganda niya. Gumaganda siya pag katabi ako. Di ba? Tapos yung ibang kasama ko, nandun na. More vlog. Kasi so good. Tsaka nag-inom kami kagabi. Pero hindi naman ako nalasing kasi konti lang yung iniinom ko. Ayoko na malasing kasi may mga bagay akong nagagawa pag nalalasing ako. 'Di ba? So yan, naglalakad-lakad muna kami. Kasi mamaya, kakain kami uli. Tapos uwi na, ganun lang ang buhay, kakain. Yan. Yan si Ate Michelle. Ate Michelle, masasabi mo sa mga ex mo? Hi! Action. So paano ko ba na-enjoy yung birthday ko ngayon? Kahit na pandemic, I still should celebrate my birthday. Kasi yun ang pinakamahalaga, di ba? Na kahit marami tayong problema ngayon, isipin na pa rin natin mag-enjoy at mag-chase ng every moment sa ating paligid at bawal ang toxic para maiwasan yan. Mag-travel ka, di ba? Mag-travel ka kahit mag-isa ka, di ba? Mas masaya pag mag-isa ka kasi mas marami kang maiisip na bagay-bagay na pwede mong gawin. Bukas, yun! Siyempre, pandemic ngayon, ang birthday natin once in a year lang, kaya grab ko na opportunity na ma-relax ngayon. Tsaka mag-isa ko lang mag-travel. Sa birthday ko, meron pa akong gustong gawin. Malalaman nyo sa pag-uwi ko ng bahay. Sweet. Mga 2 seconds, gano'n lang. Sige. 3. Diba? Bumerang so. So, hello mga ka-channel, dito ulit ako. Siyempre, hindi pa lang ako mag-isa mag-drama. Ano lang ako sabi. Maganda mo na. Sa likod sila, nag-enjoy na maligo sa dagat. So, mag-enjoy muna tayo maligo. Tara! Dito na kami sa Tabaco kasi masaya lang pero gutom. Pero mas maganda na yun. Kasi ang kakay ko. Charot lang. Iisip namin kung ano yung pagkain namin. Mamaya. Ano kayo masarap pagkain? Ano kaya? Siguro magpapalot na lang kami mamaya. So maliligo muna kami. Bye! Muna!
So, kakatapos lang namin sa dagat, tsaka meron po maliit na swimming pool dito. Mag-enjoy muna ulit. Mag-enjoy lahat. Yan. Bakit? Malalim ba? Salamat sa panonood sa vlog ko. Sana po nag-enjoy po kayo.